foremost, there will be no more warning for ECQ violators. Instead, arrest and inquest procedures will be applied to cases of violation of Republic Act 11469, 11332, as well as Article 151 of the Revised Penal Code. Yan ang naging pahayag ng hepe ng Philippine National Police noong ika-21 ng Abril. Ngunit ayon sa isang eksperto sa batas, ilegal ang pag-aresto ng basta-basta at lalo na kung walang warrant of arrest. Ang general rule na sa Bill of Rights natin, hindi ka pwedeng hulihin kung walang warrant of arrest. Ang warrant of arrest ini-issue ng regular courts. So may exemptions kasi doon. Ang only exemption, pag nakita ka, hindi siya only exemption pero ang usual exemption, nakita ka ng law enforcer or ng citizen na kinocommit yung crime. So in the act, caught in the act ka, in flagrante delicto, yun yung tawag nila. Ayon kay Attorney Cascolan, maaari lamang mangyari ang arrest without warrant sa mga sitwasyong ito. Una, yung isa caught in the act, halimbawa, sinasaksok mo si person A, kita ka, kahit private citizen, pwede kang hulihin. Obviously, it's a crime caught in the act of committing. pangalawa, Yung isa, yung hot pursuit na tinatawag. Halimbawa, nakita ka ng mga tao na may sinagasaan, tapos tumakbo ka, sumabol yung pulis, kahit na hindi nila nakita with their own eyes, pero may nag-attest na may crime na nakomit. sa gitna ng mahigpit na pagbabantay ng mga otoridad ngayong may Enhanced Community Quarantine o ECQ, hindi rin daw maaaring basta-bastang arestuhin ng pulis ang taong lumabas ng bahay ng walang suot na face mask, walang dalang quarantine o relief pass, at hindi sumunod sa social distancing rule o curfew. Kung ang pagbabasihan lamang ay ang batas na Bayanihan to Heal as One Act, maaari lang mapatawan ng kaukulang parusa ang mga ito kung may malinaw na probisyon ng kanilang munisipalidad sa pamamagitan ng isang ordinansa. Halimbawa, sa Mandaluyong City Ordinance No. 767, ang sinumang lalabas ng walang face mask ay mapapatawan ng 5,000 piso na multa at 1 linggong pagkabilanggo. Kasi kung hindi specifically defined, hindi siya pwede maging crime. Hindi fair sa mga tao eh. Ang classic example na marami sa news yung hindi pagsuot ng face mask. Ayun, yun. I-discuss natin yun kasi tricky siya na tanong. Kasi ang tinrace ko lang yung history of the use of the face mask sa atin nung since nag-COVID dito. Nag-issue si Secretary Anyo ng DILG ng memorandum addressed to all local governments to promulgate ordinances na pinagbabawal ang hindi paggamit ng face mask. So kung walang ordinance sa isang city or municipality na nagsasabi na bawal, wala kang binaviolate na rule. Noong April 14, hinikayat ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang mga local government unit na gumawa ng ordinansa magpapato ng parusa sa mga lalabag sa rules and regulations ng ECQ. Anya, maaaring pagmultahin ng 1 o 2,000 piso ang mga ECQ violator at maaari rin silang ikulong. Halimbawa ng mga ordinansang ipinatutupad ng ilang mga lokal na pamahalaan sa gitna ng ECQ ay ang pagpataw ng kaukulang parusa sa mga individual na hindi nagsusuot ng face mask o face covering sa mga pampublikong lugar, ang paglabas ng walang quarantine pass, paglabag sa citywide curfew, hindi pagsunod sa social distancing, liquor ban, pagbabawal sa diskriminasyon laban sa mga frontliner at iba pa. Mahalagang alamin kung ano-ano ang mga patakaran sa inyong lugar para maiwasan ang mapatawan ng multa o makulong. Kung wala sa City Ordinance at wala rin sa probisyon ng Bayanihan to Heal as One Act ang umano'y ECQ violation, hindi maaaring parusahan ang isang individual. Narito ang mga violation sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act. Una, ipinagbabawal ang hindi pagsunod sa direktiba ng national government ng mga gobernador, barangay chairman, o sinumang elected official sa mga probinsya, lungsod, at munisipalidad o lokal na pamahalaan. Pangalawa,
hindi maaring tumanggi ng operasyon ng mga may-ari ng pribadong ospital, medical at health facilities, kabilang ang mga passenger vessel at iba pang mga kaparehong establishmento. Pangatlo, mahigpit na ipinagbabawal ang pag-hoard o pagtago ng basic necessities kagaya ng pagkain, damit, medical supplies at health equipment, langis at iba pa. Ipinagbabawal din ang pagbenta ng mga ito sa mataas na halaga. Ika-4, dapat iprioridad at tanggapin ng mga kaugnay na institusyon ang mga kontrata para sa material at serbisyo na kakailanganin sa pagpapatupad ng national policy kaugnay ng COVID-19. Ika-5, inatasang magbigay ng 30-day grace period ang mga bangko at iba pang finance institution sa pagsingil sa kanilang mga kliyente. Ika-6, mahigpit na ipinagbabawal ang pagkalat ng fake news o maling impormasyon kaugnay ng COVID-19 sa social media o iba pang plataforma, partikular ang mga impormasyong hindi kapaki-pakinabang at magdudulot lamang ng gulo, panic, pagkatakot at pagkalito. Kabilang sa mga ito ang scams, fraudulent and malicious emails at iba pa. Ika-7, labag din ang hindi pagsunod sa direktiba ng pamahalaan tungkol sa operasyon ng pampublikong transportasyon at private vehicles. At ika-8, pinagbabawal ang construction at maintenance ng mga illegal na istruktura sa mga pampublikong lugar na humaharang sa mga kalsada at tulay. Ang mga lalabag sa Bayanihan to Heal as One Act ay mapapatawan ng multa ng 10,000 hanggang 1 milyong piso o pagkabilanggo sa loob ng 2 buwan. Bukod dyan, sa ilalim ng Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Concern Act, ang mga lalabag ay mapapatawan ng multa na 20,000 hanggang 50,000 pesos o kaya pagkakulong ng 1 hanggang 6 na buwan. Sa ilalim ng batas na ito ay inaatasan ng public at private physicians, health facilities, laboratories at non-government organizations na agarang mag-report ng notifiable diseases sa Department of Health. Narito ang mga violation sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Concern Act. Una ay ang unauthorized disclosure ng mga pribado at confidential information kaugnay na medical condition o treatment ng isang pasyente. Pangalawa ay ang tampering of records ng mga ito. Pangatlo ay ang kabiguang mag-operate ng disease surveillance at response systems. Ika-4, ang hindi pakikiisa ng mga kaugnay na individual at institusyon sa pag-report at pagresponde sa itinutukoy na notifiable diseases o mga sakit na sakop ng public concern. Panghuli, ang hindi pakikiisa ng mga kaugnay na individual at institusyon sa pag-report kung sila ay merong sakit o kung sila ay apektado nito sa anumang paraan. Mahalagang alamin ang mga batas na ito para malaman kung kailan may tamang dahilan para hulihin ng mga otoridad. May mga elemento rin daw sa wastong pag-aresto. Let's go through the process yung nire-require ng batas para maging valid yung arrest. Una-una magpapakilala yung arresting officer na pulis siya. Tapos sasabihin niya ano yung binayolate mong crime. Sasabihin niya na hinuhuli kita kasi na-violate mo itong crime na to. Yun yung minimum. Yun, pag hinuli ka, ano yung binayolate kong law, ang kailangan eksaktong law, eksaktong paragraph. Pag under arrest ka na, yun na yung sa tanong mo na, babasahan ka na ng Miranda rights. Yung you have the right to remain silent, mga ganung karapatan. Kung hindi niya masabi ano yung binabiolate mong batas, sa tingin ko, pwede mong i-insist, sabihin niyo po. Sabihin niyo po. Pero wag natin kalimutan yung paggalang kasi sa context ng lahat ng ito, alam natin na importante yung role nila. Kasi ano to for all our protection. Saka andun lagi yung sa batas na presumption of regularity na yung ginagawa ng pulis regular at tama. May presumption sa batas. Ang consequence lang pag illegal or mali yung ginawa nila, halimbawa totoo nga nag-violate ka pero hindi sila sumunod sa proseso, ang consequence lang nun administrative sa pulis. Mapapalo siya. Either masususpend or madi-dismiss pero it will not affect your case. Dapat din daw ay iwasan ang pagiging agresibo at paggamit ng puwersa laban sa mga otoridad.
Ipinagbabawal sa Revised Penal Code Article 151 ang hindi pagsunod sa mga alagad ng batas. Ang lalabag dito ay pagmumultahin ng hanggang 500 pesos at parurusahan ng aresto mayor o pagkakulong ng 1 hanggang 6 na buwan. Ngunit ayon kay Attorney Cascolan, maaaring mag-file ng counter charges laban sa pulis kung sa tingin mo ay may nilabag siyang batas. So lagi nandiyan sa'yo yung karapatan na yan. Kaya yung ano na lang, siguro yung tip na lang natin sa ating mga kababayan, ito na lang, pag in-approach ka, itanong mo agad yung pangalan ng arresting officer. Kasi lagi silang nagtatago sa anonymity eh. Hindi mo ako makakasuhan, hindi mo naman ako kilala. Always insist, kasi what if hindi police? Kung pwede, tingnan yung ID. And then always have witnesses around. Kung pwede may mag-video, hindi naman illegal na may mag-video ng activity, lalo na kung sa public place. Yun yung protection mo. Kasi pag nagsimula ka sa page na magkakilala kayo, kilala kita, kilala mo ako, nag-iingat ginagawa nila yung tama. Kaya sa oras ng pag-aresto, mahalaga ang maging kalmado. Ano dapat yung objectives mo pag ikaw yung hinuhuli? 2, una-una, gusto mo makuha agad yung liberty mo, syempre. 'Di ba? Makalaya agad. Pangalawa, kung gusto mo mang kasuhan yung police, make him accountable, meron kang evidence to prove it. In both cases, kailangan mo yung evidence to defend yourself and to file a case against the police. So nandiyan na, magkaharap na kayo. Ayaw magpakilala, ayaw sabihin ano yung batas na binaviolate. Document lang talaga ang iyong defense. I-video. Tawagin mo lahat ng matawag mo. I-document nila yung nangyayari. And then, kung may matawag ang media, call the media para ma-document. Kasi mas protected yung media kaysa yung ordinary citizen. Kung wala raw choice, kung di sumama sa pulis, maaari rin magpumilit na makigamit ng telepono sa presinto para magtawag ng kamag-anak o kakilala. Paalala rin ni Attorney Cascolan, karapatan ng bawat individual na kumuha ng abogado sa oras na siya'y arestuhin. Kung sa tingin mo ay labag sa iyong karapatan ang ginawang pag-aresto, magsumbong sa piskal sa inquest procedure. Ang inquest is a necessary part of it kasi pag inaresto ka without a warrant, automatically inquest ka within a certain number of hours. Otherwise, kailangan ka i-release. Ang maximum niyan is 36 hours. So yung arestohin na lang, walang nagbago sa constitution natin. It's the same. Kahit anong batas at ordinance pang ipasa nila, if it violates our constitution, our constitutional rights, bawal yun. So just to say na huhulihin kayo for whatever reason or for a general reason na violation of quarantine, illegal yun. Ako si Howie Severino para sa GMA News.